Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Kalibo, Philippine Standard Time. May 4 minutos yun doon nagkataliwan sa oras nga alas 8. No? Balik kita sa aton karang programa magkaroon, Zona Libre. Sa gihapon na As shown by the number of Sa gihapon na kurinyo nga ANCHORMAN, Bombo de BILLONES. Batian naton do raya karang live coverage sita Bombo Radio Philippines sa raya nga confirmation of charges kay former President Rodrigo Duterte sa ICC or International Criminal Court sa Dahig, Netherlands. No, tanawon naton daya bung nagabantay ka ra dahil nayang ginabantayan kon bagahay makabig naton nga wrong prosecution hay may ginatawag karang mabugat nga ebidensya or sufficient in form of evidence nga ginatawag. Kumauron malang man doon Ag siyempre rong depensa man, ga-defense man doon para kay former President Duterte. No, di ka na masayran kung baga nayang ma-acquit imaw or madaynan imaw. Sana karang nayang kaso, no, kay man nag-break anay do daya karang hearing, kaya makaroon na confirmation of charges. No? Kon ma-confirm do charge ka na, ay butang bagon magapabili ni Mau sa raya karang Dahig, Netherlands. O malay naton, mabaskog man dong defense. No? Ita akusado, hay di karon do nagabase. Ro raya karang nga mga taga-ICC kon padayunon nung naya karang nayang anang kaso o redismiss sabi ro naya karang kaso di karara masairan pero hindi man yagi siguro ron nayang desisyonan makaron. Raya nga mga kabumbo is presentation prosecution like anang mga kaso ni former President Duterte, anang mga kaso to sa Davao, may pilang ka mga murder case naging charge against kana hasta nga nag-presidente Mao daya karang Pilipinas. So ginpresentar itraya karang nayang prosecution. No? Tapos after representation itaya karang nayang prosecution hay may presentation man dong defense, especially kay Kaufman. Raya rong defense lawyer ni former President Rodrigo Duterte, una ron sa raya karanga ICC. Pero tanawon nato na mingkwastat alas 10 ro anda karanga nayang hearing. No, nag-break malang ro raya karanga ICC aga hinduna ron mabalik man dayon kaya rong naging resulta no sa ginasugid nga nayang war on drugs nga may halo nga extrajudicial killing nga ginatawag or daya karanga AJK nga kung siin daya rong naging dahilan kung amanit nagumpisa ginabira sa Davao mga kabumbo. Habang mayor pa si Duterte sa Davao, ay una utarong reklamo kana
sa International Criminal Court kata mayor pa imaut daya karang Davao. Ngani kay na na-mention ni taya karang prosecution nga even mayor pa imaut Davao hay dagat asa na karang nayang reklamo kontra kana. Said man naton kung sino rong naging kalaban kara dati ni former President Duterte. No, what iba kundi si former senador ag makaron ML party list Representative Laila de Lima, no? Nga kulihi gani nakulongon si Laila de Lima ay katimaw abi kararong chairwoman sa Commission on Human Rights ay pinaimbestigahan na ron daya karanga dinasugid nga Davao Death Squad. Ito sa Davao, ang may una tangani nga mga nadiskubrihan nga mga mass graves. No, nga ginturo man ni taya kara nga mga witnesses nga ginpang gubong kara nga mga tawo ito sa naya nga Davao. No, ag nagumpisa gidron kay former senador ag ML party list Representative Laila de Lima. So that's why nga pag presidente ni Duterte ay bumawi, no? Siyempre, unaon sa posisyon, unaon sa poder, daya karang presidente, ay binweltahan na mga kabumbo, daya karang si Laila de Lima, nga imaurong dating DOJ, no? Department of Justice. Si former senador Laila de Lima. Ag nakulong kay man nayang gin-connecta imaw sa daya karang mga drug lord to sa New Bilibid Prison nga kunohay drug queen mga kabombo si nayang Laila de Lima. No? So nakulong imawit mga 7 years. So that's why nga kana nagumpisa ron daya karang investigasyon itraya karang ICC. O galing, wag nun madayon, kataga presidente, siyempre, presidente, o galing, kulihit ang ani, mingko, na dayon tagyapon, dahil sa nagkinatabo man, nga political war, ya sa aton karang nga pungsod Pilipinas. No? Ngani mako na nagabot sa punto nga wa ta gina-expectara. Wa gina-expectara nga mabot sa punto nga buon si former President Duterte agdaghon imaw sa dahig Netherlands ag diretsahan yu tarayon nga wagon itdayang ginasugid karanga ulian. Diretsahan tagagi wow tat ulian wow tat balik-balik sa nayang Pilipinas. Ag makaron hay ginapatigayon yon daya karanga confirmation of charges. Agro confirmation of charges, way mo may ana tong waiver, inasugid nga nag-waive imaw, ay siyempre may edad yon. Ag kung mahaba ron daya karanga nayang talakayan, hay posible nga basi kon duygon abi matuod imaw to. Ag hikatuogan yang imaw mga kabombo nga ni ay nag-waive, no, rong kampo ni Duterte, nga hindi ni mo mag-attend sa raya karanga nayang confirmation of charges nga ginapatigayon ron daya karanga hearing makaron nga gabi ya katon ito kandara sa ICC nayang hapon yon, no, kay man advance kuno kita itaya karanga 7 hours sa raya karanga Netherlands. So ngani ay hapon ito kanda katon gabi iyon mga kabombo 7 hours kita advance 8 oras sa dahig Netherlands. So may break ngagin patigayo nanay makaron ro ICC ag hidunaron ay mabalik kuno rong daya karanga hearing mga kabombo, no? Ag posible nga after daya karanga hearing hay posible hindi man niya giron madesisyonan
kon naya nga guilty or acquitted abi daywa malang no desisyon dayon karon guilty or daya kara nga acquitted, no, mga kabumbo, ro pagapadtunan doyon do nakadepende sa mga ginapresentar nga ebidensya itraya kara nga prosecution. Agdepende man doon sa mapag-on nga depensa, itaya kara nga defense. Ay malamang-lamang karon ay mga ebidensya, halin man iya sa Pilipinas, ag may mga nagbulig man, para i-provide ro yon nga ron nga mga naya nga ebidensya, kay former President Rodrigo Duterte. No? Ay sanang time may gina-claim abi nga kabo nga nagkagamatay sa war on drugs sa bilog gagi. Agwa ginpagya sa ginatawag kara nga due process. Ginatawag kara nga due process of law. Wa nag-agi mga kabombo. So that's why nga nagapangayo itaya kara nga hustisya ro mga pamilya itaya kara nga biktima. Hay uway wat matabo nga hustisya sa Pilipinas. No? Dahil sa gihapon bisan nang bago naton nga nayang wagon sa posisyon bilang presidente si Duterte ay ranang impluwensya ay una gihapon even sa aton karang Supreme Court. Naabo nga nagambay nga manay dapat manay iyang litison dong daya karang naya nga kaso ni former President Duterte. Dapat manay iyang sa Pilipinas. No? Ngani ay medyo malabo nga naya nga matabo nga iya litison sa Pilipinas. Sambay ko gani dahil sa pabilin pa karang impluwensya itraya karang former president, no, sa mga tawo nga una sa posisyon makaron iya sa Pilipinas. Nagasuod ba lang rong ICC dahil dati abi ro Pilipinas is miyembro or member itaya karang ICC. Pagdaog ni former President Duterte, katkunsin kasagsagan nyo ni war on drugs, agabong nagkagamatay, mga kabumbo, nga kunsiin, may una o ganyan nga gambal, nga manahay, base kon intrahan baga or umabot sa International Criminal Court. Raya nga ginaiubra ni former President Duterte. So that's why, nga nakatunog imawag mas mayad man nga hindi yun kita magpamiyembro, nagkalas kita mga kabumbo sa pagiging miyembro itraya kara nga ICC. Pero ulihigon, nagkinatabo yun sa Pilipinas. Rong maabo nga mga pagpatay nga kunsiin do mga biktima ginasuspitsuhan nga mga involved sa kalakaran ni taya nga illegal nga droga. Mga nagkamatay ron ay suspitsado sa kalakaran ni taya karang illegal nga droga o galing problema no rong iba hay inosente nadadamay yang tapos bangod ro otoridad mabaskog rong buot bangod nga ni suportado ita presidente rong mga kapulisan ay bisan inosente, ginapilit nanda, nga ipagwaon, nga raya, bukon it inosente, mga kabumbo. Ginabutangan nanda. Kung halimbawa nga nagkabulilyaso, halimbawa nga naya nga misidentity nga ginatawag. Ay andat ang butangan dayon, nga ni ay pagwaon tananda nga, ro mga inosente, ay naging bukon doon ay ginbutangan, ginkargahan. Dahil mabasko gurong buot it mga kapulisan.
No? Dahil una sa likod ron daya kara nga present bisan wa ga suko ginabaril mga kabombo. No, doyon dong natabo sa Pilipinas sa time ni Duterte ag kulihi nag-withdraw niya ni dayon sa ICC. Sarong argumento, no, nakasuod pagyapon sa time nga member it ICC rong Pilipinas before nag-withdraw ag before nagkinatabo raya kara mga kabombo nagkinatabo utan na before nga nag-withdraw. So covered yapon ni taya kara nga naya nga ICC. No? Covered yapon ICC, so may jurisdiction yapon dong ICC dahil natabo rong war on drugs sa miyembro pa it ICC rong Pilipinas ag ulihi ang nag-withdraw kat ma-detect yon mga kabombo nga posible nga ma-intrarong raya kara nga International Criminal Court. Agaraw niya ni, umabot yun kita sa punto nga nayang umentraw ng ICC ag first time nga natabo sa history Pilipinas nga may isang ka poderoso nga tawo nga ginbuol ag dinagato sa dahig Netherlands ag kinulong. No? Dahil hambay ICC ay kun iya matuod trataron bisan nang bagon panaton nga may aton man abimana nga nayang sariling korte sa Pilipinas ay bangod nga ni sa impluensya itraya nga mga Duterte hay mingko hindi ana makahugag rong batas ag hustisya sa Pilipinas. So that's why sumugod ron daya kara nga ICC mga kabombo. Mauron doon. Makibot nga ni sabon kita karabasi si Bato de la Rosa pick upon malisod gid mata na ron. Pag halimbawa abi nga rong resulta ita presentation, it prosecution na ginatawag kara nga sufficient in form of evidence ka ginatawag ay malamang lamang karon may masunod gid. Ro bagantayan kara kung halimbawa nga ma-dismiss or acquitted abi manaraya kara nga si former President Duterte ay malamang-lamang si Senador Bato de la Rosa basi kon gumawa imaw. Kung sini mo makaroon nagapanago o timugatin datin sa raya karanga Senado, ayos ta, nagabubakasyon latana si Bato de la Rosa ay posible sigurado gitaron. Ngay sunod gid imaw like kalimbawa be ro kaso ni former President Duterte ay naya nga mambay nga ebidensya ay sufficient. Malamang-lamang masunod gid si former Senador Bato de la Rosa. No? Ay tawang kay Bongo nga ra makaron kay man mingko daywar sanda nga gin pangaganan to nga ano nga ni raw nayang kaibahan na lang no? Perpetrator, no? Co-perpetrator mga kabombo sa raya kara nga nagkinatabo nga war on drugs sa Pilipinas nga kung siin may extrajudicial killing nga nagkinatabo. Doon nung naya karang ano, bagantayan pagidron. Nga niya, iroona na karang matabo, posible, no, desisyonan doon ni Taya karang ICC kung bagahay guilty or not guilty si Digong, agri karoy yun dayon kung ano matabo pagid sa mga co-perpetrator na nga ginatawag. Sige, may 22 minutos nakataliwan sa oras karanga lasotso. Balikan ta na dugang karanga mga balita, balikan ta dugang nga mga impormasyon pagkatapos it mga importante nga mga reminders. Kindly stand by. Base sa Supreme Court decision, dapat ni dagon or prescriptive period o kung tiyempo nga ginatao itlingi para sa mga gustong magpasakit mga reklamo angon sa illegal dismissal. Kay ba ni Rai sa tiyempo pagsukot it mga kantidad nga dapat mabaton it empleyado angon sa illegal nga pagpahalin kana. Kuro kaso matay angon sa money claims siya mga kon paggaga sa mga kantidad nga wala baton it empleyado apang dapat ay gintaw it kumpanya may una nga mga 3 dagon o empleyado para makapasakay kaso kontra sa employer. Tag-ana it ayam nga nakapangot itawo, posibleng magmulta ag magapakatubang sa kasong sibil. Nakabaghag sa Republic Act 9482 o kunro Anti-Rabies Act of 2007, ro mga responsibilidad itag-ana it ayam. Sambilog kara,
ro paghigot sa alagang ayam kung inkaso nga raya hay daghon sa guwa. Agro nagakaigo nga pilinadad kara nga pagbayad it multang 500 pesos sa kada insidente. Kung inkaso nga makaangkit ro alagang ayam, ro insidente hay kinahanglan nga ma-report yagi itag-ana sa mga otoridad sa sugod it 24 oras ag daghon ro ayam sa sangka government o kun private veterinarian para maobserbahan. Kung ro tag-ana it ayam hay magpamalibad nga maobserbahan ro anang alaga, pwede raya nga papanaugan it multang 10,000 pesos. Maguwas kara. Responsibilidad man itag-ana it ayam nga sabton ro pagbugong sa tawong naangkit it anang ayam. Aging kaso nga indi raya masunod, may nakakaigo nga multa nga nagabalor it 25,000 pesos. Ro pag-angkon it positibong pananawan. Ro pagpabilin positive attitude, critical kung kinahanglan ma-achieve sang kabagay agud ma-improve ro kalidad it kabuhi. Ginestoryahan ang mga positibong pag-iisip kung manong kaimportante. Pero mas madali nga hambagon kaysa obrahon raya. Importante nga bisan ano para matapos sa kabuhi ay maging determinado nga maging positibo. Kinahanglan maintindihan kung paano mag-react sa outside world sa inyong comfort zone. Kung may una nga bukulit manami nga natabo, una sa imong alima ro desisyon kung pilion nga maging positibo o negatibong experience suno sa nagakadapat. Agud nga maipakita rumayad nga pagbinatasan, perming ibutang sa isip ro paghambal it, excuse me, kapin kon may gustong pangutan-on sa sangkatawo o kun magsaligbat sa daywang tawo nga nagaistorya o kun naghambal. Kung gusto mo nga mabuo ro atensyon it sangkatawo, gabihon kung ikaw ay may gusto nga ikutana, maggamit it kataga nga please kung may gusto nga ipaobra sa iba. Maggamit it kataga nga sorry kung nakahimo it saga. Ag thank you kung gustong ipakita ro appreciation o kung pasalamatan ro pagbulig kimo. Pwede mo nga bawasan it employer sweldo. Magwas sa buwis sa mga mandatory contributions kaparat SSS, GSIS ag PhilHealth. Pwede nga mga bawasan ng sweldo at empleyado sa mga kahigay na ginapasugtan rayat layi kaparat pagbawas para sa insurance premium sa union dues ay ginabayaran it employer para sa kamagayaran it empleyado. Or interference kung pagpasilabot it employer sa sweldo hayabag sa kinamatarong it empleyado nga maging hilway sa paggastos sa tandang kinita sa anuman nga pamaaging andag gustuhon. Pero bukod it autorisadong pagbawas sa sweldo it empleyado ay sangka pamaagi paggabag sa nasambit kinamatarong rason nga pwedeng magapangatubang sa reklamo ro employer kung wa man nakabutang sa layiro pagbawas sa sweldo ag bukod na trayat autorisado it empleyado. Sa adlaw-adlaw nga pagmaneho, hindi naton masayran kung uwasba kita sa mga peligroso. Agod malikawan dubukon ita manami nga hitabo, hayra do pila ka mga pahanumdum. I-check permit atong sayakyan na kamanaman do preno. Estado ita gulong. Ugalion nga isuksok do seatbelt. Magsuksok it helmet sa mga motor. Hindi magpadayagan it sobrang kadasig. Maging observant sa karsadahon or ugalion nga i-check do left ag right side nga parte. Ag gabi sa tanan, ugalion nga dalhon permi do importante nga dokumento, kama naman it lisensya kung nagamaneho. Pero may baga nga mamagaag nagapanit-panit ro inyong mga bibig, raya ay posibleng tugayt magamig o kung masyadong mainit nga panyempo. Pero may pagdilit inyong bibig o kung pagbutang igti products nga may bukon it manaming nga ingredients. Agud nga mapaganhagan, magamit it non-irritating lip balm nga may una nga may eucalyptus, lanolin, menthol, castor seed oil, shea butter, sun-protective ingredients, kaparahay titanium oxide, o kung zinc oxide ag white petroleum jelly nga nakakabulig nga bungon ro inyong chapped lips. Nakakabulig man ro pag inom tubig agud nga ma-dehydrate ro atong mga bibig. Likawan man ro lip leaking, biting o kung picking nga rason it pagrabe it dry lips. Ro mga Pilipino ay nagagamit it mga kataga nga po ag opo nga nagasimbolo it atong pagrespeto sa mga mas magugang katon. Ro kataga nga kuya ag ate hay nagapakita man it pagrespeto sa mga mas maguwang naton nga igmanghod. Agro paggamit it manong agmanang hay nagapakita man it pagrespeto sa mas maguwang nga uwa it kaang tanan kimo. Balik kita sa aton nga pangalagad, may 27 minutos yon. Ron nakataliwan sa oras karang alas 8. Sa gyapon ako rin yung ANCHORMAN Bombo ni BILLONES sa aton karang pagpadayon. Balikan man gapon naton raya karang topiko naton makarona about sa raya nga nayang hearing makaron raya karang ICC sa rayang kaso ni former President
Rodrigo Duterte. No, balikan ta way back nag-focus rano Nag-focus mga kabomboro ICC sa raya karang war on drugs. Way back mga kabombo 2016. No, di karon nagumpisa biro raya karang war on drugs. Raya rong promesa ni former President Duterte, no, kat imaw rong raya karang nagpresidente sa raya karang Pilipinas 2016 hasta 2022, di ba? Ay term it presidente sa 6 years. No? Ngani ay 2016 to 2022. O galing on gid man hasta nagabot 2022 dahil may ko gani nagkalas kita sa raya karang ICC, no? Ro pagiging miyembro ita Pilipinas sa ICC nagkalas kita. So raya magkaron do mga presentation nga ginpatigayon kay ina ita raya karaga naya nga prosecution. Mga kabombo. So ngani hayroy nambay ngani naton nga tanawo naton kon badesisyonan nga hinduna, no, kay manasta kunot alas 10 kon madesisyonan hinduna, pero duda hindi siguro, no, di agi madesisyonan hinduna man dahil anda paron nga balansyon pa siyempre may mga judges unaron may mga ICC judges unaron nga nagapamati ag nagatimbang sa raya karang presentation ita prosecution ag of course ana man it defense, no, nagapamati karon do mga ICC judges, no. So sandaron do tao ita desisyon kon baga sandarong nagapamati anay parang sandarong judgment kun iya katon. O galing siyempre ro mga andang mga lawyers nga ron una sa ICC hay mga accredited yan ng International Criminal Court or ICC. Boko niya ron sa Netherlands kundi sa raya nga mga nayang accredited nga mga lawyers or judges hay halindon sa iba't iba kara nga mga bansa. Nawa, di ba? May halindon sa iba't iba kara nga mga nation. May Pinoy man nga ni una karon no, nga accredited itaya kara nga International Criminal Court. O sige, medyo mabuhay-buhay randa kara nga naya nga panumbalik, no? Daya bi matuod yung istorya nga sa naya nga siyempre may batas kita kinanga naton kriminal man ni Mauro no kon bukon hay naya nga pagihon naton sa ginatawag karang due process. No? May batas kita sa Pilipinas maisot man nga kaso, mabahol man nga kaso, ay may batas kita sa Pilipinas. Kriminal man don, manakaw man don una, kriminal, adik, or ano man, hay pagyo naton sa ginatawag nga due process. Kasi nasakitan man doanda karon nga pamilya. Bisan ang bagon panaton nga manakaw raya karang nga tawo ay naya nga ag napatay abi, pinatay abi man or hinungod ay uso abi matodong parang ginahungod lata nga patsyon ay rayon don ay ganasakitan man karon doanda karang nga pamilya. No, agrandang ayo itaya kara nga pamilya, itraya mga kabumbo nga mga biktima hay due process. No, due process karon randa ka rin na pangayo. So ngani ay nayang wa mataorong ginatawag kara nga due process. No? Wa matao. Ron daya kara nga due process, so that's why nga paninggiton it hostisya ron daya karang pamilya it mga biktima. Diba? So mauron doon hindi dapat yung ginambag hindi daton dapat ibutang rong batas, no, sa aton nga alima pagyo naton sa ginatawag nga insakto nga naya nga proseso. Galing kulihigon
katinakop si former President Duterte hay no nag-claim mga kabombo nga kuno wa man nag-agi sa due process. Roraya kara nga pag dakop ka na. Ay abo nga nayang paninggitan man nga kuno hay kinidnap ro former president wa nag-agi sa ginatawag kara nga due process. No, pero ako nagapatit ako nga kuno sa na nagkinagamo ni kuno sa na nagkagulo nga daywa ita mga Duterte ag mga Marcos. Wata na tabo siguro nga nayang hadagat si Duterte nga rasa sa Dahig, Netherlands. Kung halimbawa nga okay taranda kara nga relasyon. Base maton kon wa man madiskubrihan daya kara nga mga wa man madiskubrihan daya nga mga anomalya sa flood control ag iba kara nga mga korupsyon. Base si Bong Revilla wa makulong. Base si nayang Saldico wa makaron ga panago. Kung halimbawa nga wa nag-away raya kara nga Marcos dong Vice Presidente ag Presidente ta Pilipinas nga dati nga magkaapin magkamortal nga magkalaban makaron kapin pagid sa patagit daya kara nga politika. Wa ta siguro natabo mga kabumbo galing hay may una nga mga bagay-bagay nga hindi na napagkasunduan itaya kara nga mga ni Marcos ag ni Duterte ay wa gid nagbigayan. No? Uwa nagbigayan may mga may mga gustong matabo kunta si former President Duterte kay Marcos gusto na nang may mga request may mga anang gusto nga matabo nga kulihi ay wa ta mapagbigyan raya karanga naya nga mga request, mga ginapangayo, baga ginahingyo. No? Ngani wa mapagbigyan hay may plano, rong plano, hay papanaugon si Marcos bilang presidente sa kunanuman kara nga pamagi. Kabuabong ideya rong inobra kay Marcos para imaw kara nga papanaog si Marcos nga silent killer kun sa mga rore. Kun sa mga kriminal bagahay silent killer day imaw Aman. Way mo tanawa, way mo nagipagbardagulan. Way mo nakikipag nayang argumento it mahaba nga istorya sa mga Duterte. No? Pero mga moves nga mga mambay ni mo ay do tawo nga medyo house nagapatol pero may mga sekreto tang bunal gali. No? Way mo nagapatol doon pero may mga sekretong hanot. No? So that's why nga wa gid dayon. Pero daya kara nga mga plano nga kuno hay hindi magbuhay raya kara nga si Marcos bilang presidente Pilipinas ag mabayluhan imaw ni naya nga Sara, Vice President Sara. So kabuabo nga mga plano. Kabo nga mga plan, may plan A, plan B, plan C. Naubos siyang daya kara nga mga plano wata matigayon nga mapabagsak raya kara nga si Marcos kundi mga kabumbo bumalik ta kay Duterte randa kara nga plano. No? Hay before abire mo bagong pungko pa yang si nayang Marcos. Nagbisita remo sa Malacañang kay Marcos abi. No, agkuno sana karang pagbisita sa presidente sa Malacañang halin mo kato sa China mga kabombo bumisita sa Malacañang ay nagagawa nga may ana nga mga nayang hinyo baya kay Marcos like sa bilog nga ni ruyon karon nga parmali. No? Narong parmali, kabahurong budget mga kabombo sa raya karang parmali. Hay, nayang kunohay, hindi yun anuhon baga, hindi yun pagtabingon, hindi yun pagintrahan, hindi yun pagbuksan parong isyo sa raya karang parmali. Dahil dati abi, naging kontrobersyal. Do yun nga ron mga kabombo nga nayang parmali.
Naging controversial doon. Kat presidente pa si former President Duterte, karong whistleblower karon, what iba kundi si Dick Gordon, dating former Senador Dick Gordon man. Imaro naging whistleblower karon sa royon nga naya nga parmali. Naging talakay man nga ni ron dati sa Senate Blue Ribbon Committee. O galing, uwa umusad mga kabomboro naya karanga naya nga kaso. Do yung issue wa nag-usad sa Senate Blue Ribbon Committee, pinatay agi mga kabomboro naya karanga investigasyon. Malin ka nga ni ay wakat mahimo ay presidente imaw dati, ay wakat mahimo ay waron wa natabo. Pero ron daya karanga issue sa parmali hay klaro taron nga valido. Ay malin nga ni si Gordon ay si Duterte ron daya karanga presidente. Ay raya konorong sambilog kay man sanang time abito ginbuksan na sa time na to ginimbestigahan nung daya karanga parmali. Ag nagagwabi sa parmali ngarong sa likod gali daya karanga parmali ay si Michael Yang nga amigo mga kabombo ni former President Duterte sang ka-Chinese, ginasugid pa nga ni nga si Michael Yang sa bilog sa mga Chinese triad. Sindikato bagay droga sa Pilipinas. Ay raya kara mga kabombo nga parmali, hay what mabaho nga kapital pero nakabuo kabaho-baho nga proyekto mga kabombo sa Pilipinas. Kat time nga to nga may panagasay tayo karang COVID nga kunsiin nagbinakay kita tayo karang mga PPEs, mga face mask, face shield, raton nga gobyerno nga kunsiin daya karang naya nga parmali nga company na diskubrihan nga wa galiit mabaho nga kapital, wa galit mabaho karang pundo, pero how come nga nabuo na raya karang kabaho-baho nga project nga ginbudgetan it milyon baho-baho man nga minilyon nga kantidad. Ngani hay ito adto sa parmali. Ag sino nagawgat sa parmali? Si Michael Yang. Di ko na diskubrihan nga si Michael Yang rong sa likod ite karang parmali ag amigo mismo ni former President Duterte. So that's why gininbestigahan to ni naya nga Gordon sa Senate Blue Ribbon Committee. Wayang umusad mga kabombo sa raya karanga Senate Blue Ribbon Committee ro naya karanga naya nga parmali. No? So kadbukonyot presidente si Duterte ay sambilog ron sa mga naya nga gustong matabo nga hindi gon pag-intrahan rong investigasyon sa raya karanga naya nga parmali. No, ino pag-intrahan hay nayang siguro wa nagkayasugot ag wa mapagbigyan do ibang mga bagay-bagay. So that's why nga may natabo nga parang bukunit manami sa relasyon itraya karanga daywa. Mga kabombo dali ang gida, si Attorney Axel Gonzales sa pihak karangalinya makaron mabuhi kita tanang nayang observation nag analysis man sa rayang presentation ita prosecution sa rayang karang kaso ni former President Digong Duterte sa Dahig, Netherlands. Attorney Axel Gonzales, sir, good evening. Live kita sa Bombo Radio Kalibo. Si Bombo Ronnie Billones na, Attorney, good evening. Ay, maayong madayat nga gabi mo. Yes, Ang Attorney. sa mga kapalamati sa radyo. At medyo tama man din yung topic na ramakaron nga na one medyo interesting topic because it concerns our national and international law. Our former president and the present president. Oo. Siyempre, ano Remaw parang concern of, interest kita mato nita, no? National interest because
Ang epekto nito bakit, alam mo na, bakit yung ibang countries hindi nila na-implement yung ginagawa nila? Kaya bakit tayo dito na-implement nila? Oo. And as a lawyer, I'm looking at the proceeding, naiinis ako. Aman. Bakit wala ba tayong batas dito sa Pilipinas para i-try si President Duterte? I have nothing against, hindi ako pro Duterte, hindi ako President Bongbong, whatever. Pero dapat, this should be tried in our place, in the court of laws in the Philippines. Dahil ginagawa nilang inutil tayo eh. In the first place, itong ating ika nga, pwede naman nating i-try dito ang former president. Bakit bibigay natin sa taga-ibang country ang paggawa ng kwan? Oo, sa tingin mo, Tony, sa tanaw mo, Tony, kaya pa ba nga, kung halimbawa, kaya pa ba nga, buon, abi man na ito, iyat himong duhiri? Wala na. Ando na ang jurisdiction. Mahirap na yung pero the way I look at it, kasi ang prosecution alam mo yung prosecution puro kailangan mo ebidensya hindi naman supposition, hindi conjectures, hindi hula-hula, sabi, wala namang actual na ginawa na si President Duterte. Alam mo naman si Presidente pag nagsalita, papatayin kita bukas. o ganyanin mo yan. Walang kwan But the point is, ang position ng defense, sa depensa, dapat rule of law should be observed. Law of evidence. Hindi yung may namatay na 30,000. Sino yung 30,000 na namatay na yun? Kung ako nga tanungin, mabuti nga, manahimik ang Pilipinas nung panahon ni President Duterte. Although, hindi ako pro-Duterte hindi na ako sa politika. Ayaw ko na sa politika, pare. Sila lang mag-politika. Ayaw ko na rin mag-politika kahit sa aklan. Bahala sa buhay nila. Tutulong na lang tayo sa tao kung makatulong tayo. Pero sa politika, hindi na. Pero sinasabi ko as a lawyer lang, pare, mukhang mababaw talaga tong prosecution ang posisyon nila. Walang ebidensya talaga maituturing na si Presidente Duterte nangalimagid ba nga mag-ubrat makundo yun? No, it's just a matter of policy. Lahat yung mga adik dyan, patayin. Pag lumaban, di ba? May ganun pa siya abogado yan pag lumaban, papatayin ka talaga because yung defense mo sa sarili mo, dapat gawin mo yan. So, ang punto is, yung kanyang statement na ganyan, halimbawa yung mga adik, hindi naman sinabing, kung adik ka talaga at lumaban ka, di papatayin ka dapat. Ano pa bang gusto mong mangyari? Oo, sa Tony, ang dami ng problema ng Pilipinas. Oo, sabi Tony, ibig sabihin pag yung sabi mo kanina, no, na parang mababaw at walang ebidensya. Mababaw, walang ebidensya. Mahirapan Sa tingin mo, Tony, yun nga, mababaw, walang ebidensya, puro salita lang. So, ibig sabihin, malaki yung tsansa na baka makwit dito He should be acquitted. Mas marami pa. You can just imagine sa Mexico. Grabe talaga ang cartel doon, nagpaparilan with the government, against the government, whatever, and then ang gobyerno nga sa Mexico involved din sa cartel. Mas big time. Ba't hindi nila hulihin doon yung mga ganyan? Itong Pilipinas natin, itong ating, tayo pa nga, pasalamat pa nga sana itong mga European at American kay President Duterte sa drug sa drug. Because sa West Philippines pro-China si Duterte. Pero we're talking about drugs. Pero nung panahon ni Duterte, yung drug issue naging transit tayo ng drugs papuntang US at kung saan-saan pa. So during the time of Duterte, na-minimize ang mga drug na naging yung bang tayo dito, naging
daanan ng mga drugs, parang dito nanggagaling yung transit ng drugs na kukuha na nabawasan nung panahon ni Duterte, malaking kabawasan. And sa totoo lang pare, personal experience, I'm not for the President Duterte. I'm not, pero ako palagi pag sumasakay ako ng sasakyan, taxi driver, 9 out of 10 favor sila sa administration ni Duterte. Mas stable at saka ang ibig sabihin ng stable is hindi sila natatakot. There is secured sila compared sa panahon ngayon. Sa panahon ngayon, medyo kinakabahan sila ang mga taxi driver. So 9 out of 10 favors the Duterte regime nung panahon niya. Now, siguro, personally, hindi ko sinasabi talagang pro-Duterte ako, pero I am for the rule of law. And the law must apply to everybody else, including President Duterte. Ay, kung meron silang kahit dito lang sa Pilipinas, pwede namang itry nila yan Bakit ganun? We have existing law, we have judiciary dito, kung anong kasalanan niya, pwede natin kuhan. Dahil let the Filipinos decide on the fate of the former President Duterte. Hindi yung tagahig. Kung sabihin ng Pilipino, sige, ikulong si President Duterte, okay yun. Bakit? Pilipino Pilipino ang nag-decide. Pero kung taga-Hague o taga-Europe, sila i-enforce nila ang kanilang gusto nila sa atin, yung state sa Rome Statute, whatever, na ginawa, at i-enforce sa atin, nakaka-insulto, nakakainis, nakakahiya, at hindi talaga maganda. Dapat tayo ang magparusa kung may kasalanan man ang Presidente Duterte. Hindi yung taga-ibang bansa. Dahil wala silang pakialam sa atin. Attorney, paano to? Paano halimbawa, ano ngayon yung parang confirmation of charges? No? Hanggang alas 11 siguro or alas 10 yung kanilang hearing. Anong mangyayari pagkatapos nito? Like halimbawa, presentation ng prosecution at saka defense. Agad ba ito? Siguro, 'di ba dito yung yung parang ito yung parang stage na kung saan magdidesisyon yung mga judges, ICC judges? Hindi pa. May pre-trial pa yan. Oo. May pre-trial, trial, pre-trial. All the complainants will be given their day in court. President Duterte will be given in court. Mahaba-haba pa yan. Oo. Hindi yan matatapos ngayon. Dahil kasi kumpleto na rin ang prosecution Prosecution witness. Kailangan papakinggan yan. So, on the part of Duterte, meron na sila defense din. May karapatan sila. Yung sinasabi nating due process, they will be, sabihin natin, given the opportunity also to question the credibility o kung anong ebidensya ihahain nila kay Presidente Duterte. Oo, so matapos pala itong confirmation of charges, hindi agad madesisyonan na i-acquit or hindi. Oo. Ibig sabihin matrial pa talaga, diretso pa trial. May trial yan. May trial on the merits pa rin yan. Oo, i-trial pa hindi talaga. Basta-basta. Kasi kung sa kanta ba pasakalye pero Oo. Nagpupasakalye po yung sandaron pero hindi pa yan ang kanta. Saka pa yung kanta, it will take months. Oo, mga mga ilang trial ba yan? Tony, sa palagay mo lang, mga ilang trial muna? Depende. Kung sinasabi ng prosecution na marami silang ebidensya, pakikinggan. Matagal. Kung pare-pareho lang naman, di ganito yan pare. Pag pare-pareho lang naman ang sasabihin ng mga mga biktima, kunyari, kung pare-pareho sabihin, kahit isa o dalawa, tatlo, ganun lang. And then, magkuhan na sila. Pero, definitely, mauuna muna yung nag-aakusar ang prosecution. But then the defense will be given their day
they're right also to question all this, all this, nga pre, yung mga nila. Itong mga nag-aakusa, yung mga biktima, alleged. Because personally, hindi na kung niwalang biktima sila. Oo. Mga alleged victim lang yan. Malalaman din talaga dyan kung kung halimbawa, kung mga alleged lang naman at hindi naman talaga mapatunayan, malaking tsansa naman. Dapat ikuan nila. Ang tingin ko kasi matibay ang positioning ni Presidente Duterte. Pero siyempre, too early. Pero I hope na makalusot siya sa Hague. At not because ayaw kong doon ng trial sa Europe. Ayaw ko sa Hague. Wala silang pakialam, mga PIC. Wala silang pakialam. Doon kasi marami nagsasabi kasi Tony na pag doon daw sa The Hague, parang malayo sa impluwensya. Talagang neutral. Pag dito daw kasi sa Pilipinas, may mga argument na ganyan na talagang malakas daw impluwensya ni Digong Duterte, ni former President Duterte dito sa Pilipinas. Hindi na siya presidente ngayon eh. Ang presidente si Marcos. Si Bongbong eh. Kaya anong kwan niya? Anong impluwensya niya? Ang tao. Kasi ang tao, yan ang mabigat. Yan ang mabigat ang tao. Alam mo yung sinasabi nga nila na you can stop a whirlwind but not a social revolution. Ang tao, people's power. People's power pare. Yun ang palaging mas malakas yan. Oo. But the point is, we do not entertain that kind of situation. Pero in terms of influence at lakas, mas malakas si Presidente Marcos. Siyang presidente, kanyang chief of staff, kanyang chief of police, kanyang mga judges, lahat-lahat. Ombudsman, andun na si Rimulya, ewan ko. Sabihin mo pa bang independent yan, andun na si Rimulya. Taga-DOJ yan. Andun no. Pero ang punto is, hindi talaga, hindi siguro nila mapatunayan, dinala nila sa Hague. Kasi walang kuwan eh. Walang kuwan na dadalhin mo sa korte doon siya. At the same time, mababasa mo, hindi ko biniblame si Presidente BBM, no? Kasi hindi nga, ayaw ko ng politika eh. Oo. Ayaw ko na eh. Nasusuka na ako eh. May part sa tingin mo, may part talaga dito si PBBM sa pagkuha. Because in the first place, sumulat siya na they will not abide with the may pinirmahan siya na he will not abide with the Hague or whatever international forum to try any Filipino. Tapos dinala nila sa Hague. Bakit? Kasi mayroong warrant of arrest ng Interpol. Interpol ang kanilang, they're washing their hands. Di namin sila dinala sa sinurrender sa Hague. Ang punto is, ang Interpol may warrant of arrest, binigay namin sa Interpol. Pero in a way, pagkatapos ng Interpol, dinala rin sa Hague. Iba naman yan. Hindi ko na, mahirap na talaga ang ispilingin ng panahon ngayon. Oo. Ano sa tingin mo yung kanina, presentation ng defense? Magaling. Matibay din malakas din, matibay din. Magaling, oo. Pader din, pader. Magaling ang banat nung Kaufman ba yun? Magaling. Whatever. Pero magre-resume pa siguro eh. Maya-maya siguro sir, magre-resume pa, no? Yes, nagmumonitor ako, pero yun na nga, sabi ko, dapat dito sa Pilipinas yan eh. Hindi sila eh. Dahil wala silang pakialam dito, problema natin to eh. Bakit nakikialam sila sa Hague? Dapat kunin din nila si Putin. Mabumbahin sila. Ayun. Yun ang sinasabi ko, pare, ganito. Ganito sabi. Iba yung tinitingnan sa tinititigan. Tinititigan nila dahil kaya-kaya nila ang ating presidente. No? Walang kuwan.
inuulit ko, hindi ako makampi talaga kay Presidente Oo. Duterte. Pero Sa tingin mo kaya, Tony, isa sa mga dahilan si sa Putin, Oh, hindi sige. nila matitigan, tinitingnan na lang. Nervous sila, hindi pwede. Oo. Kaya hindi ko yan maintindihan eh. Naawa ko sa Pilipinas. Sa tingin mo Naawa kaya, ko sa Sir Attorney, Pilipinas. sa tingin mo kaya isa rin sa mga posibleng dahilan kasi parang malapit sa China itong si Duterte? Yes, of course. Of course. Gusto mo politikang kwento? Oo. Sige, Attorney, Ito na salamat, naman. Attorney. Medyo mabalik kung siguro parang babalik na yung hearing. Attorney, At salamat. ito lang sasabihin ko sa iyo. Kung hindi sa suporta ng US, baka mahirapan na si Presidente Marcos. Oo. Pero ang US yan. Galawang US, no? Galawang US, no? Galawang US. Dalawang US dyan. Oo, Dala-dala niya yan. Kaya ganyan na lang siya magkakuan. Attorney, salamat ha. Salamat, Attorney. Sige, pre. Okay, sige. Nabitan mga kabombo si Attorney Axel Gonzales, no? Mga kabombo. So sige, sa aton karang pagpadayon ha, mga nangan mabalik kita sa raya karang coverage sa ginapatigayon nga nga hearing makaron na sa dahig Netherlands ha. Ano ray mo, confirmation of charges. Balik kita mga kabombo sa live coverage, live and direct sa dahig Netherlands. Huwes na mag-resume itong kaso po na ito ay magtutungo na ito sa full trial. Pero kung hindi naman, ay maaaring may konsidera ang paglaya ni former President Rodrigo Duterte kung hindi ho i-acknowledge yung naturang mga aligasyon, kung makikitaan ang kahinaan at iba pang mga salik na kinakailangan i-konsidera, ay maaari ho itong humantong sa pagkaka-release ng inaakusahan. Sa ngayon ho, ay suspect pa lamang ang turing kay former President Rodrigo Duterte at hindi pa ho siya akusado o accused batay dun ho sa mga information na hawak ko ng magkabilang panig. Ano? Even yung prosecution team ay hindi pa ho nila masabi na accused ito si former President Rodrigo Duterte. So, maselan ho ito mga kabombo at mga Kastar Nation, kaya kinakailangan nating hintayin kung ano't ano man yung pag-usad at mga direktiba o kaya naman ay mga abiso manggagaling dyan sa mismo mga opisyal ng International Criminal Court. So, kung mapapansin ho ninyo, hindi ito katulad ng mga proceedings sa piskalya at sa korte sa Pilipinas dahil ito ho ay iba ang mga panuntunang ipinapairal ng International Criminal Court. Usually kasi mga kabombo at mga Kastar Nation, kapag ang isang tao ay meron ng warrant of arrest, ibig sabihin ay isa na siyang akusado pag dito sa Pilipinas. Pero dun sa International Criminal Court, ibang estilo ho mga kabombo. No? Inaakusahan pero nasa kustodiya na ho nila ang persona at ito nga sa katauhan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang hawak na ho ng mga otoridad, mga kabombo at mga Kastar Nation dyan sa International Criminal Court. At naka-detain, in fact, mag-iisang taon na ho, sa 11 ng Marso, isang taon na ho sa detention facility ng International Criminal Court si former President Duterte. Batay ho dun sa pagbabalik tanaw natin sa mga nangyari last year kung saan ay pinangunahan ni dating Philippine National Police Chief. Ngayon ho ay Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III. Itong naging pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte nang siya ho ay bumalik galing sa Hong Kong. Ganun ho yung naging setup at dinala siya dyan sa may Villamor Air Base bago ho inilipad patungo naman ng Netherlands. And the rest is history ka nga, no? Dahil nanatili na siya doon after that process ay doon na ho siya na-detain ng mga otoridad sa The Hague sa ilalim ho ng kautusan ng International Criminal Court dahil may existing warrant of arrest laban ho sa kanya. Sa kasalukuyan, may mga tinukoy na rin ho ng mga personalidad na tinatawag na co-perpetrators. But of course, kinakailangan yung warrant of arrest kung aarestuhin
ang isang individual. But as of now, wala pa hong inilalabas na kopya ng mandamiento de arresto na naisa sa publiko. Ano? Although, may mga pronouncement, kagaya ho ni Interior, ni Ombudsman Boying Rimulya, and later on, nagsalita din yung kanyang kapatid na si Interior Secretary John Vic Rimulya about that warrant of arrest. Pero ito ho ay digital copy ka nga, no? Pero hindi pa ho ito na isa sa publiko. So that's the reason why na hindi pa ho mai-implement, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Dahil hindi pa ho hawak yung actual, yung physical copy ng naturang warrant of arrest. But of course, yan ay bahagi ng proseso ng International Criminal Court at natap ho dyan ang International Police Organization o yung Interpol at sila naman yung katuwang pagka i-implement yun hong kautusan ng pag-aresto laban dito sa mga individual. But sa ngayon, dahil wala pa hong physical copy ng warrant of arrest, ay hindi pa ho yan na ipapatupad, mga kabombo. At kanina rin nakausap po natin ang ilang mga personalidad, even yung mga kababayan ho natin na nakaantabay din dyan ho sa bahagi ng dahig kung anong kahihinatnan. Ano? Sila man ay nakaantabay din at tinitignan kung ano yung magiging takbo ng kaso. May mga nagrally, may mga programang idinaos, pero sa kwento kanina ng atin hong correspondent mula ho dyan sa bahagi ng dahig, ay hindi naman ho nagkaroon ng pagkakataon na sabay-sabay na humarap itong mga rallyista pro and anti-Duterte doon sa harapan ng International Criminal Court. Dahil magkahiwalay na oras ho yung ibinigay sa kanila para maiwasan yung tensyon sa pagitan ng dalawang panig. Yung isang grupo kasi nananawagan na palayain si former President Rodrigo Duterte, and here comes another one na grupo na nananawagan na tuluyang hatulan ang dating Pangulo ng Pilipinas. So, ganun ho, mga kabombo, ang mga senaryo kanina dyan sa harapan ng International Criminal Court. But of course, may ilan ho sa kanila na talagang nanggaling pa dito sa Pilipinas. Nagpursige na makapasok ho, makadalo dyan sa proceedings. Pero sabi nga niyan, first come, first serve, hindi kayang i-accommodate lahat. Kukunting slots lamang ho yung naipagkaloob para dun sa mga kababayan natin na personal na nagtungo doon. And yung mga kaanak naman ng mga biktima ng war on drugs ay dismayado dahil ho hindi nila nakita ng personal, hindi nila nakaharap ng personal itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil nga merong waiver. Ang kahulugan ng waiver ay hindi ho siya haharap na ng personal dito sa confirmation of charges. Pero dito lang ho yun sa confirmation of charges sa hearing. Hindi pa ho kasali yung full trial at yan ho ay another story ika nga, mga kabombo. Okay, kuha muna tayo ng report mula sa ating news team dyan sa mga kaganapan sa Palasyo Malacanang at monitoring na rin doon sa mga reaksyon ng ilan ho sa ating mga mambabatas. Kuha tayo ng update mula kay Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, may reaksyon na nga ang Palasyo ng Malacanang kaugnay sa naging pahayag ni Attorney Nicholas Kaufman. Maring itinanggi ng Malacanang ang pahayag ni Kaufman na nagsasabing sinisikap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-neutralize ang ligasiya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Reaksyon ito ng Palasyo sa sinabi ni Kaufman. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, walang basehan ang akusasyon at taliwas ito sa umiiral na mga katotohanan kaugnay ng mga kasong inihain laban kay Duterte sa International Criminal Court. Iginit pa ng Palasyo na ang mga reklamong may kaugnayan sa umunoy krimen laban sa sangkatauhan o crimes against humanity ay inihain sa International Criminal Court noong 2017. Panahon nito ng pribadong mamamayan pa lamang si Pangulong Marcos. Dagdag pa ng Malacanang,
Sa halip na magbigay ng malinaw na depensa sa mga alegasyon ng extrajudicial killings na iniugnay sa termino ni Duterte bilang alkalde at pangulo, umiiwas pa ng piniling maglabas ng mga pahayag na may bahid politika. Tinukoy rin ng palasyo ang naging pahayag ni dating Labor Secretary at abogadong si Attorney Silvestre Vello III na umamin na may insidenteng kinasangkutan si Duterte kung saan itinapon ang isang tao mula sa helicopter, isang alegasyong matagal nang isinasangkot sa dating Pangulo. Binigyan din ng Malacanang na mas makabubuting pagtuunan ng pansin ang mga legal na usapin at ebidensya sa halip na magbato ng akusasyong politikal. Sa panig naman ni Kaufman, iginiit nito na may layunin umanong politikal ang mga hakbang laban kay Duterte, kabilang ang sinasabing pagtatangka, pahinain ang kanyang legasiya. Wala pang karagdagang pahayag ngayon ang kampo ng Duterte hinggil nga sa naging reaksyon ng Malacanang. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 7 minuto na makalipas ang ikasyam ng gabi. At habang tayo nakaantabay mga kabombo at mga ka-Star Nation, atin hong kukunin din mamaya. Ano nga ba mga kahulugan ho nito mga to, ng mga prosesong kinakailangan pagdaanan? Ano? Dahil importante, guided ho tayo ng mismong nakakabatid ng mga prosesong kailangan hong sundin dyan. At mainam na magpaliwanag isang eksperto, maya-maya lamang ho yan mga kabombo at mga ka-Star Nation. Dahil ngayon ay palaisipan pa rin ho kung ano yung susunod. Sinong isasalang? Kailan makikita ng personal? Ito si former President Duterte. Maraming mga ganun ho na katanungan. Even dito sa comment section natin, kanina ay may mga nagtatanong. Meron ding mga nagbibigay ng kanilang komento dahil marami ang nagtataka kung paano yung magiging takbo ng legal proceedings dyan sa International Criminal Court. Dahil nga nababanggit natin na hindi ho ito kapareho ng karaniwan na pag-handle ng mga kaso. Ito ho ay kakaibang sistema dahil ito ho ay dyan sa Europa at iba yung legal process na kanilang ginagawa batay doon sa mga panuntunang itinatakda. Under nung Rome Statute mga kabombo na siyang pinakambasihan ng existence ng International Criminal Court. And standby muli ang atin hong iba pang mga reporters, si Bombo Genesis Racho maya-maya lamang dahil doon sa iba pang mga development na kanyang binabantayan dyan pa rin sa takbo ng International Criminal Court. And at this point in time mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukuha ho tayo ng ilang mga pagpapaliwanag hinggil sa mga pangyayari dito sa International Criminal Court. Pero bago ho yan, papatayo ng mga karagdagang update mula sa tinutukang kaganapan ni Bombo Genesis Racho. Bombo Gen, please come in. Bombo Dennis, mga kabombo ka Star Nation, habang hinihintay nga natin itong ikatlong session ngayong araw na ito sa pagsisimula ng confirmation of charges hearing laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Balikan lamang natin yung ilan sa mga nabanggit kanina ni Deputy Prosecutor May Manjayaniang ng International Criminal Court. Iginiigit kasi ng Office of the Prosecutor na maraming mga public statements si dating Pangulong Duterte na magpapatunay sa aktual na sistemang ipinatupad sa ilalim ng kampanya kontra sa illegal na droga. Sa naging mensahe nitong si Prosecutor Niang ay binalikan niya ang panahon kung kailangan o kung kailan nangampanya pa lamang itong si dating Pangulong Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas o para sa pagkapangulo ng Pilipinas. At ipinangako raw noon ni dating Pangulong Duterte na magsasagawa siya ng isang quote-unquote common plan para ma-neutralize yung mga kriminal sa buong Pilipinas kung siya ang mahahalal bilang Pangulo ng bansa. Noong nahalalaan niya ang Pangulo at tuluyang nanumpa noong ika-30 ng Hunyo ng taong 2016, nabigyan siya ng pagkakataon na sundan at ipatupad ang naturang plano. Tinukoy din ni Prosecutor Niang ang umano'y pagbuo ni dating Pangulong Duterte ng kontrobersyal na Davao Death Squad.
Ito ho yung isang paramilitary group na itinuturong nasa likod ng mga patayan sa ilalim ng illegal drugs trade. Kasama rin dito anya ang pagpundo ng dating Pangulo sa malawakang pagpatay, pagbibigay ng pabuya sa mga nakakapatay na drug suspect at pangakong poprotektahan niya ang mga law enforcer na nakakapatay sa ngalan ng illegal na droga. Balikan natin yung ilang bahagi, Bombo Dennis, ng naging mensahe kanina ni Deputy Prosecutor Mame Manjaye Niang. When Mr. Duterte became president on the 30th of June 2016, he sat at the very apex of the political power structure in the Philippines. He became the head of state, head of government, and commander-in-chief of all armed forces of the Philippines. He also became the leader of the country's police forces. This level of authority allowed him to wield de jure and de facto control over those implementing the common plan nationwide. Mr. Duterte's control over the crime is also apparent from his ability to interrupt their commission when he so chooses. And as outlined in our reconfirmation brief, he successfully suspended police anti-illegal drug operation on 2 occasions following public outcries in response to particularly notorious killings. On both occasions, the number of reported killings dropped significantly during the suspension, showcasing his control. So when he asks people to act, they act. When he asks them to refrain, they do so. So they oblige. So Mr. Duterte was well aware of the authority he had over the perpetrators. In a speech given to the National Bureau of Investigation in November 2016, he expressly acknowledged his position of power. And this is what he said. To the military, I am commander-in-chief. On the civilian side, I am the chief executive of the government. And when talking about the police, this is what he's saying. They are my subordinate, and I am ultimately responsible for their deeds. And these are quotations, and they can be found at tab 131.2 of our prosecution list of materials at ERN PHL-OTP-00095-679, page 0004, and the relevant lines are from 131 to 134. And the direct perpetrators complied with Duterte's order and respected his authority. Mr. Duterte was respected by the physical perpetrators. He was feared, and his order and instruction were obeyed. One insider witness explicitly says that the police killed, and I quote, because of the directive of the president. This is what the witness said, an insider. Bahagi yan, Bombo Dennis, nung naging mensahe kanina ni Deputy Prosecutor Manjaye Niang. Naninindigan din ang Office of the Prosecutor ng International Criminal Court na bahagi ng malawakan at sistematikong pag-atake ang umano'y 78. O itong sinasabi natin kanina na 78 kaso ng murder at attempted murder sa ilalim ng pamamahala ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at hindi lamang iyong matatawag na random crimes. Sa kabuuan niya, ang drug war ng dating Pangulo ay nagresulta sa pagkakapatay ng libu-libong sibilyan at marami sa mga ito ay mga kabataan, kabilang na yung nabanggit natin kanina, Bombo Dennis, na 17 anyos na si Kian de los Santos, isa doon sa 5 tinukoy o pinangalanan ng International Criminal Court na nasawi na tinatawag na extrajudicial killing. Yan muna ang ating mga development na may babahagi muli sa mga kababayan natin
kaugnay pa rin sa ating pagtutok sa confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Back to you, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Genesis. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bahagi po yan ng ating recap kaugnay doon sa naging takbo ng confirmation of charges hearing kanina. Nagsimula ho kasi ito alas 4:30 ng hapon yung ating coverage. Pero doon sa The Hague ay bandang alas 5:30 ng hapon, no? At yan ay oras sa Pilipinas. Kung itutugma ho natin, mga kabombo, tayo ay ahead ng 7 oras sa kanila. Kaya naman, mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung dapat alas 5 ng hapon yan magsisimula dito sa atin. Ngunit kailangan na iurong ng 30 minuto dahil may mga ginagawang mga proseso doon sa International Criminal Court. Kaya ho, ganun yung nagiging takbo ng oras kung papaano at kailan magsisimula yung kanilang mga proceedings, mga kabombo at mga ka-Star Nation. So ito lamang, ituloy natin, mga kabombo, itong pagkalap ng mga paliwanag hinggil dito sa takbo ng mga proseso na kailangang pagdaanan ng kaso ni former President Rodrigo Duterte. At ito lamang, nasa linya ho ng ating komunikasyon si Attorney Rodel Taton at isa ho siyang international law expert at siya ay Dean ng Graduate School of Law sa San Sebastian College, Recoletos. So, at siya ho ay magpapaliwanag sa atin ng ilang puntos upang mabatid ho natin after nitong mga batuhan na ito, o 5 minutes, another 5 minutes naman sa kabila, and ipaparinig yung kanilang argumento, o ano na ang susunod ho dito. Dapat mainam na mabatid din ho natin ito, mga kabombo, upang guided tayo doon sa atin hong tinutugay-gayan mga kaganapan, lalo't napakaraming Pilipinong interesado dito ho sa usapin po na ito. Alam niyo kung bakit? Every time na may ilalabas na mga dokumento galing ho dyan sa The Hague, ay talagang nagiging talk of the town. Ika nga, no? Lalo't napakarami, hindi matatawaran, mga kabombo. Until now, talagang napakaraming supporters ni former President Rodrigo Duterte. But of course, hindi rin ho natin maisasantabi, napakarami din ho ng mga kontrapartido dyan sa naging programa ng dating Pangulo. At syempre, marami din ho kasi ang nagtuturong, kumbaga, inaakusahan ito si former President Duterte na nasa likod ng umano'y extrajudicial killings. So, yan din, napakarami. At yung iba ho ay nandun sa The Hague upang personal na obserbahan o kaya ay makibahagi sa mismong confirmation of charges hearing and until sa full trial process, mga kabombo. And of course, may mga reaction din ho tayong inaantabayanan hinggil sa bagay po na ito at iba pang mga napapanahong paksa na may kaugnayan sa confirmation of charges hearing kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kuha tayo ng update mula kay Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, bahagi pa rin nga nitong confirmation of charges para ho sa kasong crimes against humanity ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ibinunyag naman ng kampo na mga biktima ng war on drugs sa International Criminal Court ang patuloy na nararanasang pangharas di umano mula sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At sa pagpapatuloy nga nitong confirmation of charges hearing ngayong araw, ay inilatag ni Attorney Joel Butuyan, ang Common Legal Representative ng mga biktima, ang kasalukuyang sitwasyon ng mga naulila at mga nakaligtas. Ayon kay Attorney Butuyan, ang mga matininding taga-suporta ng dating Pangulo ay nagsisilbing mga mini Dutertes at Duterte clones. Dagdag pa ng abogado, ang mga individual na ito sa Pilipinas ay nahawaan na umano ng virus of impunity na nag-ugat sa mga pulisiya ng Administrasyong Duterte. Ang manifestasyong ito ay bahagi nga ng paglalahad ng mga kinatawan ng biktima upang ipakita sa International Tribunal
ang malawakan at patuloy na epekto ng mga dugong kampanya kontra droga dahil kahit pa wala na sa kapangyarihan etong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaugnay niyan, balikan natin etong naging pahayag ni Joel Butuyan sa isinasagawang confirmation of charges sa kasong crimes against humanity ni dating Pangulong Duterte. Impunity in the Philippines, and I will resume, Your Honor. The plague of impunity has spread not only among Filipinos in the Philippines, but even among expatriate Filipinos in faraway lands like here in The Hague. When we reported to the victims that we, their external legal representatives, feel like fugitives who avoid our own countrymen here in The Hague because chances are they are Duterte clones, they expressed their utmost concern that if we, their lawyers, feel threatened by mini Dutertes in a foreign country, we should imagine the far more intense fear they live with every day in their communities teeming with mini Dutertes. The victims also wish to convey that if the judges of this honorable chamber can be subjected to online harassment by Duterte clones, we should imagine the level of vulnerability the victims are exposed to in their poor villages. Your Honors, there is only one solution to stop the impunity propagated by Mr. Duterte from continuing to bring harm and suffering to the victims. And that is for this honorable chamber to confirm the charges so that witnesses can testify and evidence can be presented on the horrible crimes committed by Mr. Duterte. The testimonies and evidence presented will inoculate these mini Dutertes from the virus of impunity that has infected them. When they will see and hear the utter cruelty, the sheer brutality, in other words, the brazen inhumanity of the crimes committed by Mr. Duterte, and the humanity of those whose lives were violently taken, it will rekindle the embers of humanity that still remain in their hearts. Many of these mini Dutertes or Duterte clones are actually victims of massive doses of fake news widely circulated online. They need to be vaccinated with the truth, and the truth vaccine can only come from the testimonies of victims and evidence presented in a trial before this court. Truth is the antidote to the virus of impunity, Your Honors. The victims dread a future where charges are not confirmed in this case. It will mean that the virus of impunity will continue to spread and infect many more. Victims fear that Duterte clones will become an even bigger group that can elect another apostle of impunity as the Philippines' next leader. If that happens, an even more serious condition of impunity can take place in the Philippines, possibly worse than the orgy of violence that happened from 2011 to 2019, and this time there will be no ICC to run to for assistance and help. Mga kabombot ka Sir Nation, bahagi yan ng naging pahayag ni Attorney Joel Butuyan sa nagpapatuloy nga na confirmation of charges sa kasong crimes against humanity against that former President Rodrigo Roa Duterte. Samantala, labis nga itong pagkadismaya ng pamilya ng mga biktima ng war on drugs matapos nga na hindi nga sumipot itong si dating Pangulong Duterte sa confirmation of charges hearing sa kanyang kinakaharap na kaso, at giniit ni Attorney Joel Butuyan ang mga abogado ho ng biktima na mahalagang bahagi sana ng hustisya itong pagharap ng dating Pangulo sa mga reklamong crimes against humanity na inihain laban sa kanya. Kasabay ho nito ay umapila naman ng abogado o sa tribunal na huwag ibasura ang kaso dahil ito na lamang umano ang natitirang recourse na mga naulila matapos nga aminin ng mismong gobyerno ng Pilipinas na mahirap patunayan ang kaso sa lokal na sistema. At lumiban nga itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pagdinig dahil sa paninindigang hindi niya kinikilala ang jurisdiksyon ng International Criminal Court.
At batay nga sa talaan ng gobyerno, nasa 6,000 lamang o 6,200 mahigit ang napatay sa isinagawang anti-drug operations na mga operatiba ng ating bansa sa kasagsagan huyan ng pagpapatupad netong drug war o war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Ngunit tinatayang aabot umano sa 30,000 itong kabuang bilang ng mga nasawi ayon niya naman sa mga human rights group. Samantala ay ito namang magkahiwalay naman o magkasabay naman na naglunsad ng kani-kanilang pagtitipon sa labas ng International Criminal Court. Ito mga kaanak ng mga biktima ng war on drugs at mga taga-suporta rin ni dating Pangulong Duterte at ikinasa nga ang magkahiwalay na aktibidad ngayong araw kasabay nga ng pagsisimula nitong confirmation of charges hearing ng pre-trial chamber ng ICC laban kay dating Pangulong Duterte. At sa kabila nga ho ng matinding lamig, nagmarcha patungo sa korte at naglunsad ho ng programa eto mga pamilya ng biktima habang nakaantabay naman ang iba sa live stream mismo netong naturang pagdinig at panawagan nila kumpirmahin ang mga kaso at panagutin ang dating Pangulo pati na ang iba pang sangkot sa manoy extrajudicial killings sa ilalim ng nakalipas na administrasyon. Sa kabilang banda naman ay nagsagawa rin ng sariling programa etong mga taga-suporta ng dating Pangulo na nakakuha ng kaukulang permit. Bitbit ang isang standing ni Duterte, nilinaw nilang hindi ito isang protesta kundi pagpapakita lamang ng suporta at umaasa ang grupo na ibabasura ng International Criminal Court ang mga akusasyon laban sa dating Pangulo. At inaasahan nga na magpapatuloy itong pagtitipo naman sa labas ng International Criminal Court hanggang sa pagtatapos ng pagdinig dakong 3:00 ng hapon oras huyaan doon sa bahagi ng the Netherlands o The Hague, the Netherlands. Yan muna ang aking ulat mula dito o para yan sa special coverage para sa confirmation of charges hearing laban o para doon sa kaso ng crimes against humanity against former President Rodrigo Roa Duterte. Ito po si Bombo Victor Lentino nag-uulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Ayan si Bombo Victor, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ilang puntos din ang kanyang tinutukan hinggil ho dito sa mga protesta, mga pagkilos ng mga supporters ng magkabilang panig dyan pa rin ho sa The Hague sa bahagi ng Netherlands. And of course, sa pagkakataong ito, bago ho natin ibalik dun sa The Hague ang mga kaganapan at makuha natin live muli ang proceedings, ay eto muna konting mga paglilinaw sa mga bagay-bagay. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon si Attorney Rodel Taton, international law expert, Dean ng Graduate School of Law ng San Sebastian College of Recoletos, Manila. At matanong lamang natin, magandang gabi na ho ng aming pagbati. Attorney Taton, si Bombo Dennis Hamido po ito. At tayo ho ay napapakinggan sa Bombo Radio Philippines. Ilang punto lamang ho yung nais naming bigyan ng mabigyan po ninyo ng paglilinaw o kaya ay kukulang paliwanag bago ho tayo mag-resume dun sa tinututukan nating kaganapan sa the Netherlands. Kung sakasakali ho kasi na magkaroon ng yung pag-usad, yung charges against the former president o kaya naman, halimbawa, nandyan din yung posibilidad na ito ho ay ma-drop, kung hindi nga magtuloy-tuloy yung trial, papaano ho kaya? Ano ba ang magiging kahihinatnan ho nito? Malaking katanungan ho ito sa mga oras na ito. Otomatiko kaya na makakalaya siya o makakabalik na dito sa Pilipinas? When you say kasi makalaya, pwedeng pansamantala lamang na makalabas, yung kagaya ho ng interim release. Pero yung iba naman, ang gusto talaga makabalik sa Pilipinas ang dating presidente. So paano ito, Attorney Taton, na pakipaliwanag lamang po para sa kabatiran ng atin mga taga-subaybay. As a consequence, since if ever that the cases, the charges will not be forwarded, so there are no clear charges, then it is as a result, of course, he will be
released from incarceration or detention. Sorry. And as to the others, I think they must be subjected to presentation also of the charges. Remember that here the confirmation will only be as against former President Duterte, and in fact during the trial, the first identification, he was only alone there. So I mean to say that the International Criminal Court has no jurisdiction as to the other co-perpetrators because they are not yet arrested. Okay. So, pero kung may mga masasabi ba tayo, may isa-cite po ba tayo, attorney, na mga dati ng kaso na yung primary o kaya principal suspect o yung talagang inaakusahan, sa bagay, itong level na ito, suspect pa lamang ho, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pwede ho kayang makalaya or may mga previous na ba na nakalaya, pati ho yung mga co-perpetrators, if there is any, batay ho sa inyong pananaliksik, Attorney Taton? They are considered co-perpetrators here, no? So if they share the same intention, then they will all be facing the same charges. So if one can prove that the evidence is not sufficient as to him and the evidence is not admissible, then it is probable also that it may be dismissed as to him but not to all. Okay. Sa konteksto naman ho ng pagpapanagot na nababanggit po ninyo, pwede rin ba na tignan natin doon sa kumbaga futuristic approach, kasi dati na ho na nag-declare si Vice President Sara Duterte na tatakbo sa pagkapangulo sa 2028. But of course, sinasabi, posibleng magkaroon ng malaking impact ito. Anyway, bago ho natin pag-usapan pa yung ibang mga paksa, pasintabi lang po, attorney, at bibigyan na natin yung pag-usad ng confirmation of charges hearing dun ho sa The Hague. Mga kabombo, mga ka-startation, ito ating pakinggan at panoorin. Once again, good day everyone. We will now move on to good day everyone. We will now move on to Mr. Prosecutor. Please proceed. You have 1 hour today. Thank you very much, Madam President, Your Honors. My name is Julian Nichols, and good afternoon to you and to my colleagues on the other side and to everybody in the courtroom. Your Honors, we're here today because the evidence shows, despite what we heard for the last 30 minutes before the break, that Mr. Duterte murdered thousands of his own people, Filipino men, women, and children. He was at the center of a common plan, which included the murder of alleged criminals throughout the Philippines. The plan was first implemented in Mr. Duterte's hometown of Davao. While mayor, he promised to clean up the city by killing alleged criminals. He kept that promise, and he murdered hundreds through so-called liquidation squads, death squads. These liquidation squads became notoriously known colloquially as the Davao Death Squad, or DDS. After years, 2 decades, of murdering alleged criminals as mayor of Davao, it became clear to him that this political strategy could be leveraged for higher office and for more power, the presidency. And that is exactly what he did. During his campaign to be president, Mr. Duterte expressly promised many times that he would kill criminals if elected. He claimed that Davao was Exhibit A in why he should be elected. And he pledged that if he won,
he would expand the killings nationwide. He won, and that is what he did. And as you will hear tomorrow from Mr. Jeremy and Ms. Croft, the murders skyrocketed in the months immediately after Mr. Duterte became president in June 2016. And that was no coincidence. That was him fulfilling his campaign pledge. As president, he murdered thousands using many of the same co-perpetrators and methods from his time as mayor of Davao. So he moved the method and some of the co-perpetrators to Manila in order to expand the crimes. The victims in this case ranged from powerful individuals to predominantly the poorest citizens of the Philippines. Now, why were the poor selected and victimized? Well, it was often because they were the most vulnerable. They didn't have the families and the power to make police reports, and they were the most afraid. Mr. Duterte boasted about the killings that resulted in thousands of deaths at his order, and not once at any time has he shown any remorse. He promised, also, you will hear, to take responsibility, personal responsibility, for the killings, if need be. Well, that time has come. We are confident that if your honors confirm the charges in this case, that we will prevail and Mr. Duterte will be convicted at trial. We talk a little bit about what my friend, one of the things he said during his 30 minutes. In our presentation today, you will hear Mr. Duterte, in his own words, calling for killings, bragging about killings, and as I said, vowing to take responsibility for those killings, if necessary. And the defense, I have in my outline, may claim, but they already have, the defense claimed that this is hyperbole, bluster, exaggeration, part of his blunt or direct strongman political speech, which had brought him political success in Davao and then nationwide. And the defense will also point your honors to many instances where Mr. Duterte and his allies tried to build a veneer, kind of fig leaf of plausible deniability by sprinkling in references to the effect that the police should only shoot to kill in self-defense. Those references to self-defense appear throughout Mr. Duterte's speeches. They're all over the place. We don't run away from that. We don't shy away from that. That's part of our theory. So the defense will say, and again, they already have, that we've cherry-picked the statements we show you, but we have not. We acknowledge these many references to self-defense in Mr. Duterte's speeches. But the evidence which is in our pre-confirmation brief, and some of which will lead today, overwhelmingly shows that those references to self-defense and following the law and to due process are nothing but nonsense. Keep in mind, as mayor, he created a death squad. A leader who creates, leads, arms, and funds a death squad is not interested in due process or following the law. Those empty utterances were simply Mr. Duterte, who's chosen not to be here today. Those were simply him acting as the former prosecutor, trying to build in some semblance of a defense, preparing for the day, should it ever come, as it now has, that he would be held to account. It was to give his lawyers something to say. But look at it over here.
Well, I said don't shoot except in self-defense. The reality is that Mr. Duterte's message was clear, and it was understood by the perpetrators, and it was followed. That message was, commit murder at my direction, and I will protect you, I will pay you, I will promote you. And that's what happened. And I'll say this as well, Your Honors. For purposes of this confirmation hearing, disregard every speech ever made by Mr. Duterte. Throw them all out. There is still ample evidence of substantial grounds based on the other evidence which we have put on our list of evidence. And the evidence as a whole, when you weigh it together, will show that what my friend said is not correct, that Mr. Duterte intended for his subordinates to follow the law, and that he was interested, and that his speeches were simply bluster. I'll talk briefly now about the charges in the case. As the deputy prosecutor stated, we have 49 incidents totaling 76 murder victims and 2 victims of attempted murder. And of course, those are expanded upon in our pretrial brief, or PCB. Now, as my friends said in the LRV, while there are countless victims who've experienced harm as a result of Mr. Duterte's crimes, we have focused the charges in this case to these 49 incidents and these number of victims in order to ensure that this trial can be expeditious and that it can be efficient and that it won't go on for years and years. So these charged murders are emblematic. They're representative of Mr. Duterte's larger killing campaign. I was going to talk about the legal standard for today, but Your Honors explained it extremely clearly in the beginning of the introduction, so I won't go into it, other than to say, of course, the standard we have to meet is substantial grounds, which I am confident we will. The only thing I would add is that this stage of the proceedings, in addition to not being a mini trial or a trial before a trial, it's also not the time for the chamber to in-depth determine the credibility of witnesses. That can only properly be addressed at trial by the trial chamber when the witnesses are called to testify before the judges and their evidence is properly tested. And there I would point, Your Honors, to the Said confirmation decision, 9 December 2021, at paragraph 39. We'll move on now. We can go to the next slide, James. I'll talk a little bit about Mr. Duterte's background. He was born on the 28th of March, 1945, and he prides himself, or portrays himself at least, as someone who understands the problems of the poor. But as my friend stated, he actually comes from a very privileged family. His father was a lawyer, a politician, even a provincial governor. And as a young man, Mr. Duterte became a lawyer. He went to law school, practiced as a prosecutor in Davao City for almost a decade, from 1977 to 1986. And you find that in our pre-confirmation brief at paragraph 2. And while he was a prosecutor, excuse me, he taught criminal law and procedure to police officers in Davao City. And despite this privileged background, despite his deep familiarity with the law and criminal law, Mr. Duterte embraced criminality from the beginning of his career. Just one
example, as a prosecutor, the evidence shows he taught police officers to plant evidence. We can go to the next slide, please, James. I won't read the whole slide out, Your Honors. This is tab 57, PHL OTP 000-15506 R01. But this witness with direct knowledge stated, quote, "He's like planting of evidence. It is necessary," and the he is Duterte. He called it necessary evil. So they said that there are times in police work that you have to do the necessary evil for the sake of the common good, end quote. And I think you'll see, Your Honors, that that's a theme that runs through Mr. Duterte's career. He's willing to do whatever he considers the necessary evil, either for the common good or for his political advancement, or both. And Mr. Duterte confirmed years later, in 2024, when being questioned under oath during a hearing in the Philippines House of Representatives, that planting evidence was his strategy as mayor. Now, at first he denied it in this hearing, but then he admitted to planting evidence in this exchange. If we can go to the next slide. This is tab 46.1, Your Honors. Chairperson, quote, so you really did plant evidence. Mr. Duterte's answer, well, that was part of the strategy as a mayor and as a leader of the law enforcement agency in the city, end quote. His privilege, his legal background makes this betrayal of the law and embrace of murder even more inexcusable. He knew, as a lawyer, as a former prosecutor, that his so-called crackdown on crime was a criminal attack on civilians of the Philippines. And overwhelmingly, the evidence shows, on poor civilians. The poorest of the poor were his victims. He knew his conduct, at its core, was criminal. And not only did Mr. Duterte clearly intend his criminality, he openly bragged about it. Right up until his arrest, and we'll get to that later, but right up until his arrest, he bragged about it. He thrives on a tough guy persona or image that he's tried to create for himself. My friend talked about him riding motorcycles. Well, one example I'll show you is from 2007 now, if we could play that, James. And I should say this is tab 18. Elite, never losing an election. So, riding a Harley Davidson, shooting a semi-automatic pistol. This is the image he's trying to create from the beginning. He likes to pose with weapons. If we can go to the next one, James. This is tab 80. And here in this photo, which was published in a newspaper, you can see Mr. Duterte holding an assault rifle. And I'll just note that we also see in this photo, to the immediate left of the photo, Ronald Bato de la Rosa. Bato is the nickname. And to Mr. Duterte's immediate right, Isidro La Peña. And we'll hear more about them later. Even days before he was arrested, 3 days before he was transferred to The Hague, this tough guy persona was on display again during a speech in Hong Kong. He brushed off the possibility of an ICC arrest warrant, and he referred to the ICC, quote, as motherfuckers who have been after him for a long time, end quote. This is him on March 9th, 2025. If you could play that, James. This is tab 136. Sa totoo lang,
Baka ang balita ko may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa ICC or something. Matagal na akong hinahabol ng mga That's him 3 days before coming to The Hague. Of course, after arriving in the Hague, his lawyers very soon began arguing that Mr. Duterte was not fit enough for these proceedings, wasn't physically or mentally fit enough to be put on trial or for his charges to be confirmed. But fortunately, a panel of 3 medical experts that Your Honors appointed found unanimously that he is. The point is that despite what the defense may say, here or to the press, Mr. Duterte is perfectly fine. He's able to attend the proceedings today. There is nothing stopping him except that he doesn't want to be here. He chose not to face the court, not to face the victims. There is no reason for him not to be here other than his request and choice. I'll move on now briefly to his time as mayor in Davao, Your Honors. If we can quickly bring up the map, James. There we see Davao in the south. And we can zoom in. I don't think there's any dispute where Davao is. He was first elected mayor of Davao City in 1988 and served as mayor for more than 20 years, between 88 and 2016. And as the deputy prosecutor has noted, jurisdiction for this case is 1st November 2011 to 16 March 2019. We're limited to that jurisdiction. So that is the period we will concentrate on today, although, of course, before and after may be relevant. As mayor of Davao, Mr. Duterte promised a crackdown on crime. To quote, crackdown, end quote, on crime and drugs, Mr. Duterte created liquidation squads, death squads, made up both of Davao City police officers as well as non-police officers who were essentially hired hitmen, hired killers. And this system of his became known as the Davao model. The Davao model was murder, not being tough on crime legally, as my friend said. And you have to think, it's a little strange cracking down on crime by committing the crime of murder. Of course, Mr. Duterte did not commit these crimes alone. We discussed the co-perpetrators, including during the mayoral period, in our pre-confirmation brief, Your Honors. And you'll find that at paragraphs 8 to 23. I'll talk about just a few of them now, just to introduce them. First, if we go to the slide, thank you. Ronald Bato de la Rosa, who was a chief of the Davao City Police Office, or DCPO, from 2012 to 2013. Next, Vicente Danao, another police chief in Davao during the period. Next, Christopher Bongo, who was Mr. Duterte's aide, special assistant, and important advisor from 1998 to 2016 for the Davao period, and then continued later in the presidency. Mr. Dante Guiran, regional director of the National Bureau of Investigation. And finally, Italiano Aguirre, who is a lawyer for Mr. Duterte and for some of the DDS members during the mayoral period. And Ms. Croft will discuss
these co-perpetrators and their roles in more depth in her presentation, which will be tomorrow. Let me talk now a little bit about the structure of the Davao Death Squad, or DDS. And as we say in our brief, it's a pyramidal structure. If we go, James, to the next one. Again, this colloquially became known as the Davao Death Squad, and it had a hierarchical pyramid-like structure. At the very top, as mayor, Rodrigo Duterte. And as mayor, he had, of course, de jure control over the Davao police. And the evidence shows, para 34, we talk about this in our brief, he also had de facto control. Under him were co-perpetrators, some of whom I have mentioned. The co-perpetrators had different roles, but one of them was to relay orders and instructions down from Mr. Duterte to the DDS handlers, and also to relay reports back up to Mr. Duterte. So a typical chain of command. The instructions go down, the reports go up. And the handlers were responsible for the different death squads, or DDS members. And at the very bottom, the lowest rung, the DDS members who actually perpetrated the killings, who carried out physically the murders. And they were made up of both police officers, who were generally lower level police officers, as well as non-police persons who were hired. These members at the bottom were often recruited because they had a debt or owed something to Mr. Duterte or the police, and they could therefore be controlled. And those members at the very bottom were at risk themselves, because if they did not follow orders, or if they tried to leave the DDS, they could be tortured or killed, or both. And there is evidence of that in this case. We'll talk now, just for a few moments, about the founding of the DDS, Duterte's death squad, the genesis of the death squads. One witness described his initiation into the DDS. He described it happening in 1988 at a dinner meeting in a hotel in Davao City. And this was a huge deal for this witness. I mean, it was almost unimaginable being invited to a dinner in a hotel in the center of Davao where he was going to meet the mayor. Mr. Duterte was present, and he openly told the new members of the death squad he was forming that their job was to kill criminals. If we can go to the next slide, James. This is tab 50, Your Honors. This is what the witness recalls of the meeting. Quote, he, Duterte, told us that your job here in the city would be to kill the drug pushers, the snatchers, and the holduppers. That's what our job is going to be, end quote. And in private, with his paid killers, Mr. Duterte didn't say anything about self-defense. He then provided these death squad members with guns and ammunition, and again, in a festive way, a basket was passed around filled with handguns, and the new members could pull one out, like getting a prize, so they would each have a weapon for their new job. It was a celebratory event for Mr. Duterte. The witness explained Mr. Duterte was happy at this dinner meeting. He was laughing, and he even sprayed a bottle of champagne to celebrate. That's at para 5 for our PCB. One witness recalls, we can go to the next slide, James, thank you. Recalled of this event, quote, he, Duterte again, said it was like a baptismal, like a launching. He was very happy at that moment,
end quote. That's tab 51. Mr. Duterte was very happy at the birth of the DDS. It's important to note, Your Honors, Mr. Duterte has freely admitted his role in the Davao Death Squad. He doesn't deny it. Well, now he does, but he did not before he came here. During an interview with a local news station in 2015, he admitted that he is the Davao Death Squad. And if we could play that now, please, James. This is tab Ako dong Death 11. Squad. So how do you react to that? Tinod. Tinod na. They say I'm the death squad. True. That's true. You know, Your Honors, in some ways, this case is not exactly complicated. That's not the only time Mr. Duterte admitted his role with the death squad. He repeated under oath that he had a death squad at the Blue Ribbon Committee in the Philippine Senate about 10 years after the clip we just saw. However, in this exchange, he denied that the death squad included police officers in some type of apparent effort to protect them. This is tab 41.1, if you could bring it up, please. Mr. Duterte, under oath, quote, I can make the confession now if you want. I really took care of it. But please don't involve the police. They're the ones who suffer, sir. I have a death squad, but not the police. These were gangsters. He says it again. In the same hearing, he confirms this admission. Go to the next one, please. Tab 41.1. The senator asks, quote, so what the former president dropped earlier, that they have a death squad, was a bombshell. Whatever name it goes by, whether police or non-police. Because it looks like what we are investigating now is the instrument used for the war on drugs, which led to numerous extrajudicial killings. For the record, Mr. Chair. End quote. Mr. Duterte's response, quote, you are correct, ma'am. You are absolutely right. End quote. It's not on a slide, but he also stated bluntly, same tab, 41.1, same hearing, quote, my death squad, ma'am, is of course, it is organized. That's all I can say, end quote. So that is 4 times, 3 of them under oath, that he admitted having a death squad in Davao, including saying he is the death squad. That's not hyperbole. That's not bluster. That's him telling the truth when he feels safe. And that he can bank on his continued impunity. Talk just for a few moments now, Your Honors, about how the Davao Death Squad operated under its architect, Mr. Duterte. Victims were usually targeted in one of 2 ways. Sometimes an informant would provide information on a target, and the handler would then get clearance from Mr. Duterte through one of the co-perpetrators in the pyramid we saw earlier to kill the target. Sometimes Mr. Duterte himself would give the target's name, would say who to kill, which would be communicated by one of the co-perpetrators to a handler, and then down to the DDS member tasked with actually carrying out the killing. But whichever way it took place, Mr. Duterte's clearance, his approval, was required.
his permission was required for DDS members to conduct these murders. Several witnesses confirmed that, and I'll go through them in a minute. But first, Your Honor, just to react to something my friend said in the previous session. This was at I think 12:22 onwards on the transcript. He stated to the effect, the prosecution couldn't even get one witness to admit they heard Rodrigo Duterte give an order to kill. Here's where it gets a little bit cute. At any time relevant to the charges or with respect to any of the incidents. So my friend didn't say the prosecution doesn't have any witness who heard Mr. Duterte give an order to kill. He's saying during this time period. I'd point Your Honors and my friend to PHL OTP 000 15517 at page 0002, lines 18 to 21, where a witness is asked, now did you ever hear Sarah, this is Sarah Duterte, give any instructions for killings to take place? Witness, personally no. Interviewer, okay. Witness, but the father, of course, many times. But this was before 2011. I would suggest that doesn't make much difference. Going back to the confirmations of his clearance, if we could go to next slide. Yes. This is tab 35, Your Honors. A witness stated, quote, only one person was making the decisions. You had to ask Duterte. Because if we didn't make that request, if we didn't ask for authorization, we would be chased or we would be pursued. End quote. Another witness stated, if we go to the next one, please. Tab 58, quote, we cannot conduct a clearing or killing operations without his clearance. Speaking of Mr. Duterte, we called it clearance, end quote. Finally, on the next slide, perhaps the simplest, the witness recalled, quote, a different witness recalled, quote, you cannot just kill anyone in Davao City without Duterte's approval. Otherwise, you will be charged, end quote. It's tab 117. In exchange for carrying out the murders as directed, the DDS members would be paid reward money. One witness stated, if we go to the next one, please, James, he recalled, this is tab 56, quote, every kill, the first reward money, to my recall, it was $10,000 per kill, end quote. And in addition to paying rewards for specific murders to the person who carried out the murder, Mr. Duterte also paid some of the DDS hitmen who were not police officers salaries by making them false employees of City Hall that he ran as mayor. These were so-called ghost employees. They got ID, they received salaries from the city of Davao, they were put on the books, but it was all a ruse because their only job was to kill. So it was Mr. Duterte using the city government and the apparatus to fund his death squad. He also, I'll just note quickly, provided death squad members with firearms, as I talked about earlier at the beginning of the DDS, but also with vehicles and ammunition so that they could carry out their crimes. We'll go to count one now, and I'll talk just a little bit about count one. Mr. Jeremy will talk about counts 2 and 3 tomorrow. Count one is in relation to murders in and around Davao City.
during the mayoral period by the DDS. It encompasses 9 incidents of murder by Mr. Duterte's death squad of 19 victims in total. 3 of those 19 victims were children. I'll go to just one quick example. Incident 3 in our pre-confirmation brief, murders in Agdao Market. I'm just going to go through one of them. Your Honors, this is at paragraphs 91 to 92 of our pre-confirmation brief and page 36 of the notebook we passed around this morning. Incident 3 is about the murders, or what happened in Incident 3 is the murder of 3 people in that market on or about 4 December 2013. For carrying out the murders, 3 DDS members who we'll see received instructions from their handler that there was a job to be done. And the victims in this crime were 3 alleged thieves. So we have 3 hitmen and 3 victims. The informant helped the DDS hitmen to locate the targets, the victims, who were at a shop in Agdao Market that day. And when the hitmen reached the shop, each one shot and killed one of the targets and murdered them in broad daylight. After the killing, the hitmen reported back to their handler up the pyramid chain that the job was done. And their handler, in this case, then informed Sonny Buenaventura, who at that time was one of Mr. Duterte's most trusted men. The reward for this incident, for these 3 murders, was 90,000 pesos total. That's at our brief at para 91. Now, what's interesting about this incident is that a few weeks later, after the murders, a video of Mr. Duterte watching the crime on CCTV was posted to YouTube. And I'll show that video, Your Honors, in a minute. But in the video, you'll see Mr. Duterte standing in the CCTV room looking at a bank of television screens. The video then zooms in on the CCTV footage of the crime, and you see 3 DDS members walking up the street in the market. You see them turn to the right, pull out their guns, their pistols, shoot the 3 victims who are off the screen, and then they walk and jog away, and they don't look very worried. And the video then zooms out, and you see different people running to see what has happened because they've heard the shots. Okay, can we play that, please? Sa Makati, ganito din. At most warning sa katong patay sa Agdao. Sige, tanawin mo yun. Tanawin doon kailangan. Kanawa. Fiskal, basin pamot ka sa imo. Morder magiging klaro. Kanawa. Kaya, rupada. May pagkita ni Esar Salis. Gawa na. Isang rin nalyanay mo. Kagana. Lahat, tutulog. Ano ba? Tangang reaksyon sa mga tao. Ito, patay na. Ito. And you have to wonder if what my friend said is true, that Mr. Duterte is an honest mayor trying to solve crime. You have to wonder, Mr. Duterte portrayed himself as tough on crime, law and order enforcer. This triple murder was filmed. Mayor Duterte watched it himself. You can see the perpetrators committing the crime. Yet, Mr. Duterte
the former prosecutor, Mr. Tough on Crime, could not get this triple murder committed in a market in broad daylight with multiple eyewitnesses solved? Of course not, because it was his murder. And that brings me to the next point, which is clear. DDS members did not fear punishment because they were committed at Mr. Duterte's orders or direction. He authorized this Incident 3 killing and the others in Davao City. That's at our PCB, our brief, 71 to 72. And that's why, of course, the death squad members were not being arrested, worried about being arrested for the murders they carried out. And if we go to the next slide, James, one of them says very simply, quote, when asked if he's worried about being prosecuted for the killings he committed, his answer was, quote, no. As long as it has been cleared, I wouldn't worry. End quote. Tab 30. And it's highly understandable that the DDS members were not worried about being prosecuted for the murders they committed, because Mayor Duterte took pride in these killings. He was interviewed as mayor in late 2015, and a reporter put a question to him, asked him about a human rights group report which suggested that he had killed 700 people in Davao. I'll play the video, and we'll see his response. You'll also see, just before we play that, Mr. Christopher Bongo is in this video to Mr. Duterte's right. Look at the question. Look at Mr. Duterte's answer. 700 no, pinatay ko. Nagkulang ho sila sa kwenta. Medyo mga 1,700. No denial. Instead, he takes credit for 1,000 more killings. That isn't bluster. That's not hyperbole. That's the truth. I'll move on now, Your Honors, coming to the end, and talk a little bit about his road to the presidency. He saw that the political success of his Davao model, as my friend said, he kept getting reelected. It was working. He saw that the political success of the Davao model of killing alleged criminals could be leveraged for more power, higher office. As I said in the beginning, that's exactly what he did. During his presidential campaign, he campaigned on a promise, a pledge to implement the common plan to kill alleged criminals nationwide if elected. I'm going to play a video now, Your Honors, that are just some of the speeches he made. It's a compilation of four. This is a tab 12 of 4 videos. It's about 4 minutes, but it gives an idea. These are not all the statements, but it gives an idea of the man who ran for president in 2016. If we can play that, James. 3 to 6 months, sabi ko, I will eradicate corruption, criminality, and drugs. If I become the president, I will order the military and the police to hunt down the drug lords, the big ones, and kill them. Tell me what my credentials to the presidency? Then I'd say, Davao is Exhibit A. Ngayon, dito sa Davao, hindi sabihin ito malinis itong bayan na to. It's not perfect. So that maybe I said, kung dating ako doon sa Pasig, I can promise you, not heaven, but I will promise you a comfortable life. Corruption has to stop. Criminality has to stop. Either makuha ko ang gusto ko or you perish. Magprangkahan na lang tayo.
Anong ibig sabihin yan? Patayan yan. I promise you, hindi naman believe yung ibang tao. Sabi ko, I would stop drugs and criminality in 3 to 6 months. Sabi nila, that's too ambitious. My God, subukan ninyo ako. That's what I told the Davao criminals before. Pinapatawag ko pa, do you want to go out of the city? Gusto mong pumunta ng Manila, maganda ang buhay doon. Doon ka na lang, gusto mo? Di yun hindi naniwala. Di patay. Anong pag-usapan natin dyan? Bakit para sa akin? Did I do it for my own? For my own benefit? To enrich myself? What does the life of a criminal got to do with your pocket? Nabi ko lang, I want a peaceful city. Umalis kayo. Pag hindi, papatayin ko talaga kayo. Di pinatay ko. Huwag na tayo magtagot pa. Papangaprank ka na lang. Ngayon ako, I have this, kung ako ang presidente, huwag mo na kayo mag-demonstrate. Give me time. Give me time kasi mag-hearit talaga ako. At sa kung gusto naman siya, hindi ka talagang gagawin ko. Hihirit ako. Ang sabi ko sa military pati police, only criminals, drug-related offenses. I will tell the police and the military, go out and kill them. Period. Alam naman nila. Alam mo ito, pag ako ang na-presidente, I would warn you, I do not covet the position. Pag na-presidente ako, magtago na kayo. Yung 1,000 nan, it would reach 50,000. I would kill all you making the life of the Filipino miserable. Patayin ko talaga kayo. Kasi manalo ako dahil nga yung breakdown sa law and order. I do not want to commit a crime. But if by chance, per chance, God would place me there, magbantay kayo, kasi itong 1,000 na ito maging 100,000. Diyan mo makita tataba yung isda dyan sa Manila Bay. Diyan ko kayo itapon. I do not want to be president. I do not want to kill people. So do not elect me as president. If I become the president, I will order the military and 3 to 6 months. Oops. Sorry. So, if I become the president, I will order the military and the police to hunt down the drug lords, the big ones, and kill them. Tell me, what is my credentials to the presidency? Then I'll say, Davao is Exhibit A. Either I get what I want or you perish. Let's be straightforward. What does that mean? That means killings. You should get out. If not, I will really kill you. So I killed them. Let's not play hide and seek anymore. Let's just be frank. I will tell the police and the military, go out and kill them, period. I will really kill you. I do not want to kill people, so do not elect me as president. That's the man before you for this hearing, even if he's not in court today. He repeatedly promised to kill people, his own people, if elected president. He said it, he did it, that's who he is. He won the election, became president on 30 June 2016, and did exactly as he said he would. He murdered thousands of people by taking the Davao model nationwide. I'm finished, Your Honor, and perhaps I would suggest that the next presentation start tomorrow, if you don't mind, because we only have 5 minutes. Judge Motok, thank you, Mr. Prosecutor, your presentation and your suggestion.
We have now come to the end of this first day of hearings. I would like to thank all the parties and participants, as well as our interpreters, the registry, and the technical staff, as well as all those who contributed towards the success of this hearing. The hearing is adjourned, and we will resume tomorrow according to our schedule. See you tomorrow. Yan mga kabombo at mga ka-Star Nation ang naging takbo ng unang araw ng confirmation of charges sa hearing dyan sa International Criminal Court. At sa huling bahagi, itong mula sa prosecution na nagsalita ay meron ho mga naipresenta ng mga clips kung saan ito ay bahagi ng mga interviews dito kay former President Rodrigo Duterte. At kabilang ho dyan, yung mga pronouncement ng dating Chief Executive na binabanggit ang tungkol sa kanyang mga direktiba o kautusan doon sa para sa peace and order situation nung kanyang panahon bilang alkalde ng Davao City at hanggang siya ay mangalal bilang presidente ng Pilipinas. So mga kabombo, mga ka-Star Nation, bukas itutuloy ho ang confirmation of charges hearing at tabay labang sa mga update kaugnay ho nito at para man sa mga nangyari kanina, mapapanood at mababasa ho ito sa ating Facebook ng Bombo Radio Philippines. Of course, sa ating official website, www.bomboradio.com. At yan ang ating pagtutok dito ho sa malaking kaganapan sa kaso ng former president na ginaganap ho dyan sa The Hague sa bahagi ng Netherlands. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!